Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Alam mo ba, kapag mataas ang blood sugar, maaaring mas mabagal ang paghilom ng sugat. Mas magandang maaga itong maagapan. Subukan ang SED Panyawan Plus na may panyawan, luyang dilaw at mangosteen. Mga sangkap na kilala sa kanilang anti-inflammatory properties na nagpapagaling ng pamamaga o sugat at nagpapanormal sa ating blood sugar levels. Diabetes at pamamaga, mag-SED Panyawan Plus mangosteen ka na. Alagang natural, alagang SED Marketing. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakap ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi po sira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, gano'n ako. Tapos, nung pag-play ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo
Kahit na, Sed Liniment Oil mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sed Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sed Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sed Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sed Marketing. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat. Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga issue ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host.
Magandang umaga, Pilipinas! Maksyo morning po sa ating lahat. Masantosya kabusan at sikatayo namin. Naimbag gabigat kada kayo amin apo. Mabi nga buklas kumuyo nga amin. Ni hao ma. Ohayo gozaimasu. Today is Tuesday. It's August 25, 2026. Last Tuesday of the month. At muling sumasa inyo ang ating palatuntunan mga isyu ng bayan dito po sa DWCM Action Radio Pangasinan. Pag-aatid po sa inyong lahat ng mga pinakauling kaganapan. Kaganapan po dito sa Dagupan City, buong lalawigan ng Pangasinan, iba't ibang bahagi ng ating bansang Pilipinas, maging sa ibayong dagat. Mga public service announcements, anything from your community, feel free to text us up. Ang ating text line 0922-852-1161. O kaya naman po sa comment side ng ating Facebook Live, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz AM band. Ayan po ha. At maulan na umaga pa din po ang bagyong si Obet. Sana ay, hello po, sana ay lumayo na siya dito sa ating bansang Pilipinas. Ayan, ngayong umagang ito, every last Tuesday of the month, ay meron po tayong espesyal na programa dito sa Action Radio, mga isyu ng bayan, ang Rotary Club of Urdaneta in Action. O, di ba? RCU in Action. Kaya andito po ang mga magigiting natin na mga leader ng RCU Urdaneta, no? But with your indulgence, mga sirs, tinatawagan ko po muna ang ating Provincial Director, si Police Colonel Dennis De Leon, para po makakuha ng mga impormasyon detalye kung na po sa naganap na hostage drama. Yan. Hostage taking kanina, dyan po sa may Bugalyon. Pero congratulations PNP. Congratulations po Bugalyon na PNP, ang PPO Pangasinan Police Provincial Office, men and women, dahil nakuha nila yung suspect. At ang nakakalungkot lang, no, konting detalye lang, pamilya tatay, no? At magulang yung ng hostage. According to information, meron na pala itong medyo pinagdadaanan mental health problem. Yun Kaya isa yan sa mga programa actually ng Rotary Club of Urdaneta, yung paggawa ng hakbang, yung information dissemination or pag-invite, siguro perhaps sir, no, ng mga magbibigay impormasyon, tutulong po sa atin para maibsan ang mental health problem, especially sa pamilya. Anyway, bago yan, congratulations po dahil ang Pangasinan Police Provincial Office, gaya ng sinabi ko, ay successful. Matagumpay po sila sa kanilang isinagawang operation. Yung hostage crisis sa Bugalyon ay matagumpay na naresolba kasi ang ating Provincial Director ay going to Region 1. Pinatawag po ata siya. Mabilis na responde at mahusay na police tactics, nagbunga sa agarang pag-aresto sa suspect. Sa ilalim po ng aktibong pamumuno ni Police Colonel Dennis De Leon, ang OIC Provincial Director ng Pangasinan PPO, katuwang ang Chief of Police ng Bugalyon at kanyang mga tauhan at ang SWAT team ng Pangasinan PPO, matagumpay na naisagawa ang isang maingat na tactical approach, strategic negotiation at mabilis na police response upang mapigil ang banta, ligtas na ma-rescue ang asawa at mga anak ng suspect at tuluyang maaresto ang suspect. So sad talaga. Family, my God, no? Sana po ay hindi na maulit ito. Pero pwede ba nating, with your indulgence, sir, pwede ba nating i-play ito saglit, Engineer Kenneth, para makita po ng ating mga kababayan kung papaano ang sakripisyo din ng ating mga kapulisan, no? Kahit umuulan, talagang hindi nila inalintana ito upang magawa at nandiyan na sa'yo, upang masolve itong hostage crisis na ito. Pero yun nga, it's not just hostage crisis, it's family. At ang nakakalungkot, magulang ang kumuha sa kanyang pamilya. OMG. No, iba yung pakiramdam ko pagka ganyan yung situation. I'm sure si Sir MJ tsaka si Press, ganun din ang pakiramdam nila. Dahil imagine mo yon, akala mo yung safe place mo, safe home, nasa home ka, pero hindi pala, no? Dahil may something. And according to information, this is for validation pa naman, initial information lang, ito palang mag-anak na to, itong pamilya, itong magulang, ay namatayan na ng 2 anak. So perhaps yun na yun ang sitwasyon. So ayan, no, yung, ano yan? Matagal ang intern. Okay, sige. Ipapasok natin mamaya, no?
pagka naayos mo na. O nga, matagal ang internet natin. Anyway, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, yan, no? At ang ating special program, every last Tuesday of the month, Rotary Club in Action. O, di ba? San ka pa? Yan po ay pag-uusapan. Pero siguro sa susunod, hindi na ako yung ano dito, yung anchor. Ayan na, pakinggan po muna natin for the meantime, no? Yan po ang ating Provincial Director, Police Colonel Dennis De Leon. Okay. Sa kanina, madaling araw yan eh. As in, malakas na malakas ang ulan. Pero, inaksyonan po nila kaagad yan. Nandyan sila lahat. Buong PERSA, ang SWAT team, ang PPO, mga S2 units yan. Magpapadala po mo ito, ang human rights. Trabaho lang ito. Kahit masakta na kayo, huwag kayo papadala ng ito. Trabaho lang. Ha? Okay? Yes, din ang situation. Kailangan mag-ilaw lang tayo. Tingnan nyo mga kasama, makinig kayo. Pag tumilawan natin yan, may tendency na magkaroon ng negative reaction yan. Pag sabihin, umawan ako. So, tingnan natin. Pag tumilawan nyo, dapat mabilisin. Dapat ang ilaw nakatitok sa mata nyo. Para bulag siya, hindi na alam ano yung malapit na natin. Synchronize lang tayo natin, ha? Malapit natin doon, yung ilaw, ganyan. Kayo, pag gumaya na, dapat ang ilaw nasa taas, hindi ko nakikita dapat. Ito lang dapat ang nakikita para bulag sa taas. Sa mga may balak pumunta ng Dagupan, panoorin nyo muna. Ay, okay. Meron pa ba? Yun, okay, yun po yun. Yung instruction bago po nila isagawa ang operation. And congratulations again sa ating Pangasinan Police Provincial Office men and women, especially sa pamumuno po ng ating OIC, pero sabi ko sa kanya, ikaw na yan, Provincial Director ka na, si Police Colonel Dennis De Leon. So congrats po at ipanalangin po natin na sana ang suspect ay maging okay siya at maging okay eventually ang family, kasi kahit nakuha na siya yung trauma di ba sir? Yung trauma ng family parang mahirap, matagal, kaya pwede po tayong tumulong kung ano man yung pwede nating ibigay na tulong sa kanila. Alright, so ang ating special program, ang ating hindi na sila panauhin kasi part na po sila ng Action Radio at ng mga issue ng bayan special edition every last Tuesday of the month. Ang ating unahin ko na siyempre ang ating President Fernando Dodo de la Cruz II. Present. Yeah, present. every Saturday, every Tuesday, last Tuesday of the month. Last Tuesday of the month na tayo dito ngayon. Opo. Thank you very much, Miss Action Bioli, for Opo. this opportunity again Yes. na mapabilang sa mga programa nyo, programa ng Action Radio. Kasi yung Rotary Club of Bordaneta is condemned. Gusto natin din na maging action ready rin tayo. So, Opo. yun, thank you very much. Opo. Of course, ang ating immediate past president, si Sir Jesse Fajardo, retired Major General. Kaya, sir, nakikita ko yung reaction mo kanina. Parang, good morning po. Pakipindot po yung mic natin, sir. Yan. Thank you. I think yun siguro maganda mong pangalan sa Rotary. Rotarian Action Bioli. Action Bioli. Yun ang Rotary name. So, unang-una, again, nagpapasalamat ang RCO at naka-join ka sa amin. And congratulations on your membership to us. At katulad ng sabi ng aming Pangulo, si President Dodo, ay nandito kami every last Tuesday of the month para makapag-disseminate ano yung mga information. Hindi lang yung Rotary Club of Ordaeta, but the whole Rotary. Kasi as of today, I am wearing two hats. No? Yeah. As immediate past president ng RCU, at the same time, as deputy chair ng Disaster Response Committee ng District 3790. Oh, mas maluwang na. Very timely kasi itong July, August, September ay talagang disaster month. Yes, totoo so, siguro yan. mamaya pwede nating itako yan. So, again, thank you at maraming salamat ulit sa pag-guest namin dito. Opo, you're not guest anymore. This is our program. Program na po nating mamaya ikaw na nandito, sir. Ikaw ng anchor. Yes, I will do that. Anyway, congratulations, press, for the very successful induction and oath-taking ceremony last August 5, no?
Natin. Natin na pala. Natin. Hindi ko pa nagawa yung ano ko eh. Actually, meron akong nobela about my rotarization journey. Oh, di ba? my God. Pwede May natin ganun ilagay yun. yan sa ano natin, Opo. bulletin. Hindi ko pa And then tapos. later on sa magiging induction natin for the next year. Right. next 2027. Mhm. Kasi actually narush lang yung ating induction program. Pero actually it's a 1 year dapat yan na ano. So welcome na welcome yan, Miss Action Bioli. Opo, kasi Rotary Journey, wow. Yan, Rotary Journey. Kasi Pwede. sabi nila, napakalayo mo naman. Nandito ka lang sa Dagupan. Pareho lang po yun. Actually, si AG, si Joel, gusto rin niyang mag-join. Ewan ko kung makakahabol siya. O yan. Ilang beses the niyang more the sinabi merrier na. kasi ang Opo, si na AG mag-join Joel siya. is our cluster assistant governor yan. Opo. At yung president po ng Labrador Rotary Club ay nanonood sa atin, si Miss Regina. At Pressmate. sabi niya, pwede ba Regina. akong mag-join dyan? Sure. Yes. Ang magaganda at pogi, nandito yan, kako. Mga tawag na sa Cinderella girl. Yes, right, di ba? So, friend natin yan, napakabait na tao, down to earth. Halos lahat yata ng mga Rotarians down to earth. Ano po? Okay, so press and IPP, after ng ating induction or even before, ang dami na nating activities. Yes, aside from that, nung starting August 1, nag-con tayo, kick off ulit tayo. So, every month yan, every first day of the month, mayroon tayong kick off. So, we did that. And then, on that day also, we had conducted our yung first board meeting natin, which is successful kasi we have tackled mga issues concerning our membership, which is tama naman. There are ang Rotary Club of isang Rotary Club, hindi naman yan smooth sailing lagi. Right. So individuals yan, all of them are volunteers. Yeah, right. So the more so na kailangan nating pakinggan lahat ng kanilang opinions, lahat nilang kanilang mga ideas. At saka yung importante dito yung yung kanilang recommended na kailangan na ikagaganda ng club. So siyempre meron din diyan yung mga emotional which is ang trabaho ng isang presidente is not to focus on that but rather kung ano yung message ng isang membro. Opo. So yun, natakal natin yun and then ang importante na nalaman ng club at saka natutunan ng club is ang isang club member kailangan niyang tandaan na kailangan siyang siyempre may juice yan. And then mayroon siyang karapatang active participation. So, yan ang bumubuhay talaga ng club. Hindi lang yung pwedeng magbigay ka lang tapos you're in the sideline. Hindi ka na-attend. So, hindi rin pwedeng a-attend ka and then hindi ka rin magko-contribute kasi tayo ang Rotary Club is a giving club. It's not a social club. It's a giving club in service above self nga So, right, giving service to the community and information, public image, those sorts of stuff. Actually, pag nag-community service, 7 yan yung areas of focus. Kagaya ng maternal health, ulitin ko. Like, kasi, ito talaga ang focus natin. Peace building and conflict resolution, which is related doon sa topic kanina na sinundan natin. Opo. And then meron din tayo dyan yung all about the environment. Right. So yung nagsiservice tayo dyan. And then next is yung tinatawag na economic development na tutulong tayo hindi lang doon sa kanilang sitwasyon kundi pati yung kabuhayan nila. Oo, yun ang isang magandang facet ng ng areas of focus. Meron din diyan yung tinatawag na basic education and literacy. So marami diyan yung wala pa ring wala pa ring access to education. Right. So Rotary Club is really indulge in giving service to that. And then the last one is yung tinatawag nila na disease prevention and health. About health naman. Disease prevention and health. And one of that areas of focus is yung iniisip ng Rotary Club of Ordaneta na project na i-implement yung
dental and medical bus. Okay. It will need a big amount. Kaya gusto nating i-enroll sa global grant. That's I-enroll right. natin sa global grant. So actually, we have talked to a number of partners abroad kasi isang requirement yan is kailangan meron kang partner to give that 10% and the 90% will be given by the Rotary International. Okay. So ang kausap natin dyan is one Rotary Club in Korea, which is the Rotary Club of Mihang. Oh, that's nice. Oo. At ang natin dyan, ang partner natin dyan is from Baguio, but may negosyo siya sa Ordaneta, yung Dawara, if you know Dawara. So she's not an active member, but we're intending her to be our honorary member kasi nakakatulong siya. He went all out kasi pumunta siya ng Korea just for us to find a sister club there. Oh, wow. And then another club na inaay natin na makapartner is Rotary Club from Australia. Contact ito ni Doc Meg. Partner, kaklase niya dati ng sa dental school, which is nagpa-practice na ngayon sa Australia. And they're intending to be partners also. So those are the clubs na intend natin dito sa yung tinatawag nating disease prevention and health din to eh. So pag mayroon tayong dental bus, hindi lang Ordaneta ang may kwan dyan, ang magkakaroon ng access dyan. So we are intending to have a Rotary Community Corps. So itong Rotary Community Corps na to, hindi ito Rotary Club, kundi isang group of specialized professional like yon, para may pagkatapos kasi nating ma-procure yung yung dental bus natin, hindi tayo mag-ooperate kasi hindi naman tayo dentist at doktor. So we will give that to either a cooperative or a Rotary Community Corps na ang iniisip natin kasi is yung group of dentists or group of medical doctors to man that bus. So may so that it will be partnership. sustainable. So siguro it will be funded by donations, ganyan. Pwede rin silang kasi pag Rotary Community Corps kasi para na rin yung Rotary Club, but ang intended nila is for just specialized program like medical mission and dental mission. So parang catalyst yung gagawin nating programa the Rotary Club of Ordaneta. So it should be sustainable. Isang requirement kasi yan sa global grant na it should be sustainable. Ang mamando dyan yung mga membro ng magiging Rotary Community Corps of Dentists and Doctors siguro. We will form that and magkakaroon din sila ng sarili ng officers and members. Right, And then mayroon silang tawag dito schedule din siguro. So it can be that all over Pangasinan yan. So under the umbrella. Under the sponsorship of the Rotary Club. Rotary Club is sponsorship umbrella ng Rotary Clubs. Rotary Club. Initiative by Rotary International RCU Ordaneta. Yes. Very nice. Kasi ang gaganda ng mga programang yan kung walang mag-initiate. Wala rin. Talagang diba? Kailangan may yan. Malaking bagay yung may mag-just do it dyan. Yes, may mag-just do it. Just do it dyan. Yung Rotary team ngayon ng District 3790 which is just do it. Yung jump, di ba? Yung jump start change. Unleash potential, make a lasting impact, and then perform with excellence. So, yan yun natin. Kaya, kasi ang panunungkulan ng presidente, 1 taon lang eh. Oo nga, kulang, no? Meron kayang magpanukala na maging 2 years. Yes. Pero, sige. Yes, may additional po si IPP, sir. IPP, MJN Jesse. Yes, sir. Well, again, thank you, Rotarian Action Bioli. Nabanggit na ng ating President yung kanyang way forward. Ito yung mga plano namin in the future, no? But unang-una sabi ko, in fairness naman doon during my term, so I'd like to also during the guidance of during the term of
immediate past director, District Governor Dan Torres, who is also from Binalunan, pero nakabase na sa Baguio. And he's a doctor, right? Yes, Sir? Opo. and he's a doctor. Mayroon siyang clinic dyan sa Malasiki, where his wife comes from. No? And then, of course, to our Create Lasting Impact President, of course, District Governor Ronald D. No? Siguro, sabi ko kanina, as a Rotarian wearing two hats, dahil nabanggit na ng ating Presidente yung kanyang plano sa RCU, which is I'm part of it. Gusto kong i-share yung present na ginagawa ng District Response Committee, which is part of the District 3790. Very timely yan. Ito ay nasa pamumuno ng aming chairperson, si Grace Pinlac Dato ng Rotary Club of Dibacolor, Pampanga. Okay. At kanina, bago kami punta rito, nakausap ko siya. At siguro, gusto kong i-share that through her leadership, in fact, last Friday, yung RCU ay nakapagbigay ng ayuda sa landslide victim sa Baguio. That was on Friday. And this Sunday, napunta naman kami sa Calasiao dahil flood victim doon. At although may sakit si Mayor Karamat, nakausap namin ang kanyang sekretary, si Marmy, at doon namin binigay din yung konting donations in kind sa Calasiao. At this coming Friday, kung matutuloy, dahil papunta kami ng Manila, idadanin din namin yung para sa Pampanga. So that is the donations in kind, at tuloy-tuloy pa rin po yun. At katulad ng sabi ko kanina, ang RCU ay hindi lang sa Urdaneta per se, but it includes a wide spectrum of in the community. Kasi part ng aming donations in kind ay nakapag-kolekta na rin ang aming committee ng about 69,500. At siguro ito yung gusto kong with your permission yes, please. Apo, as of today, 5 cluster pa lang yung siguro gusto kong manawagan sa ibang clusters at Rotary Club kasi kung babasahin ko yung nagbigay, ang Rotary Dibacolor ay nagbigay ng 25,000. Ang Rotary Club Iba, which is part of cluster 4D, ay nagbigay nag-donate ng 10,000. For the sake of transparency, yes. kaya nyo binabanggit Ang Rotary Club Santa Cruz, part ito ng Zambales, ay nag-pledge din ng 10,000. Ang cluster 4C, 15,000. Ang cluster 2A na kasama yung RCU ay 9,500. Out of that 9,500, 8,500 ay galing sa RCU sa pamumuno ng aming presidente si Dodo. So siguro sa mga nakikinig dyan, mga Rotarians at non-Rotarians, ginagawa namin to para makatulong sa ating mga residents na nangangailangan ng ating tulong. It's a part of our RCU Care ng aming presidente at saka yung people of action ng aming District Governor Ronald D. Yes, and of course, sa pamumuno ng aming chairperson, si immediate past President Grace Pinlac Dato. So, at gusto ko idagdag yung sinabi niya kanilang dental na classmate ng kanyang ng aming secretary, ay Sensodyne model po yun. Okay. Sensodyne model. Siguro napakaganda ng ngipin niya. Siya yung model ng Sensodyne. So, okay. That's all. Thank you. At sa mga nakikinig, shout out sa mga fellow Rotarians. Yes, opo. Kahit na hindi Rotarians, kung willing to help, no? Welcome po. Gaya ng aking pamangkin diyan sa Korea, Nora Valdez. Sige, thank you so much. Di ba? Nasa Korea siya. Worldwide pala tayo. At saka yung aking classmate sa Japan, si Engineer Marivic Marivic Magasmakaspak.
na taga Binmali pero nasa Japan na rin siya. Engineer siya doon at ang kanyang asawa, more than willing to help. Thank you so much, mga friends and mga classmates. I love you for that, no? At syempre, yung iba pang mga viewer, actually, ang Action Radio din po ay willing to help sa pamagitan po ng ating Operation Tulong. Yan. Dahil tuloy-tuloy din po yung outreach program ng Action Radio with Operation Tulong. Pagka ganito, pinupuntahan natin yung mga nasa evacuation centers at siguro yan din ang isang rason kung bakit napunta ako sa Rotary o Club of Ordaneta. Again, that's part of my journey. Yun. Ayan. So anyway, sabi nga nila, idagdag ko lang din sir kasi yung mga comments na there's no such thing, there's no such perfect organization. Sabi nga, kaya ganun din ang Rotary Club, kahit nasaan man yan, hindi po perfecto ang iba't ibang mga organization. Pero congratulations din daw, Sir IPP, for a very well done term during your presidency sa nakaraang term. Congratulations. Award-winning. Award-winning, yes. Thank you. Oo. Hindi ko naman magagawa yun kung wala yun, hindi sa cooperation ng aking club, yung RCU. Kaya parang sinasabi, no man is an island. Right, oo. Hindi natin magagawa yan ng nag-iisa. Pero na-feature ko na yun, sir, dito sa Action Radio. Hindi ko pa lang na-ikat. Hindi ko pa lang siya naibigay noon sa inyo. At si Pres naman, si President talagang whole family na ang kumikilos para sa Rotary. Kasi we have a very, very active and very, talagang yung ginib niya yung time niya na predecessor, si Imgen Jess. Yes. Actually, he was my mentor back then in Ordaneta City Golfers Association when I was a president. Bago ako kasi nagpresidente, siya munang presidente. So, he done a lot of work kahit ngayon. So, he has been a mentor ever since. And then nakakahawa talaga yung kanyang energy and enthusiasm. Tama, pati oo. yung kanyang comedy. So, talagang ang pag-serve kasi dapat happy ka. Correct. And From then, the heart, from of the course. heart. Oo. Kasi it's like you're not working because you're helping others. And then yan ang nakuha natin sa ating mahal na IPP na legacy. Kasi ang palagi toon sinasabi, ang success ng isang club ay ang strength niyan ay nasa succession. So kung walang susunod sa iyo at walang magko-continue, kagaya ng Rotary Club of Ordaneta. I'm the 51st president. So yung first batch of 50 kasama si Jen doon. So isipin niyo na lang na times 50 yung kanyang accomplishment ng mga presidente ng Ordaneta City. Rotary Club of Ordaneta City. So yung next 50 kailangan natin tuloy yan. Oo nga, di ba? O, tsaka, syempre, may inspirasyon ka na yan. Kasi, nagawa ni MJ, parang nailatag na yung road. Oo. Lalakarin na lang Lalakarin natin. na lang. Sa famous words niya nga, sabi niya, walk the talk. Yeah. Right, walk the talk. Walk the Depende talk. na. Kaya din pagka, yun nga, pag may bangwagon yan, kailangan you have to do it. Depende na sa'yo yan, how would you do the walk? Yeah, you have the walk. Diba? Andyan na yung release. Oo. Kung, siyempre, dapat sundan mo yung release. Kung mabilis ka at hindi ka nag-iingat, mababangga ka. Oo, siyempre. Hindi pwedeng, mas mabilis kaysa sa nauna sa'yo dahil yun na yung proven track eh. So, as far as we are doing it right now, nasusundan natin yung pacing ni MGen. Kasi na yan pwede natin gawin yan na platform. Kasi ang success na kagaya na sinabi ko yung succession, importante yan. Palagi ko rin sinasabi na yung mga ibang clubs, meron silang presidents na nakalinya yan 10 years down the line. So pero ang Rotary International na lang yan, kumbaga ang requirement niya is kailangan meron kang president designate. President nominee designate, and then meron kang president nominee and then president elect. At least tatlo lang. Oo. Ang ka-succession mo pwede na. Kasi habang nagtatrabaho na yung presidente, gumagawa na ng plano yung mga next down the line. Yes, Biruin mo 3 years from now. Wag mong gagawin pag nandiyan ka na. Kailangan kumbaga habang tinitingnan mo yung president, ninonote mo na itong August ginawa niyang ganito, ganyan. After meron ka ng meron ka ng plot for 12 months. Hindi pagdating mo,
pwede mo rin yung palang pag-designate ka, pwede rin yun na gawin mo is para mong thesis yan. Kunyari, implement mo rin, o i-suggest mo doon sa magiging president nominee. And then, isasuggest mo rin yan ulit sa president-elect kasi habang papalapit ka, kumbaga, naka-engage ka na. Oo. And then, pagka presidente ka na, di parang ano na yon, approved thesis na yon, na yung plano mo. Kasama na yan budget. Kasi mostly na pinagdidebatehan dyan sa isang club is yung finances. Pag wala kang budget, nagpresidente ka, ay nako, mag last minute ka, which is maraming matutuwa yung iba, marami din yung hindi matutuwa kasi hindi nila nakita, in-implement mo na kaagad. Oo. Yan. Which is, siguro, pwede mo nang sabihin na, kumbaga, nandan na yan eh. Pero hindi ganun ang best practice sa Rotary. Kailangan meron kang budget, ganyan. Meron kang sistema. At saka meron ka na rin intent na kung sino yung kukunin mong officers. Oo, right. Kaya pag ganun ang ginawa mo, hindi ka matatakot na maging presidente. Tama yun. magsuserve ka pa rin. Oo, ibig sabihin, you're ready and from the heart. And from the heart. Kasi at saka confident passion. ka na. Kailangan nandiyan yung passion. Passion mo na rin. Oo. Kasi kung napipilitan ka lang, just for the sake of para makilala ako, or hindi pwedeng ganun. Mahirap yan. Yes. It's good nabanggit ng ating presidente yung walk the talk sa kayong bandwagon effect. Sabi ko kasi palagi sa kanya, mas maganda yung pag lahat ng mga announcement nyo, for example, mga pledges o mga supposed that, palagi mo uunahin yung sa iyo na nandun na. Kasi pag nakita nila na ito yung mismong na kumingi ng assistance para sa club o para sa ibang tao, at nakita yung, even sa mga meeting natin, yung mga pledges sa mga food. Palagi siya una kasi sabi ko, dyan susunod ng mga tao. And I'm glad that sinusunod po yun ng ating presidente, yung bago siya mag-announce para sa iba, siya muna yung nandun. Tama, oo. Of course, sabi ko, yung good example. Yung walk na to, saka yung bandwagon effect from the members naman. So, yun yung palagi kong sinasabi sa kanya, yung walk the talk, saka yung bandwagon effect na sumusunod yung mga tao namin o mga kasama namin na members. Yan. With your indulgence, batiin ko lang po yung mga viewers natin na ngayon. Again, yung aking friend from New York City, si Marivic Manlapas na taga Dagupan. At ganun din, syempre, ang mga magaganda at poging Rotarians. Rotary Club of Ordaneta, si Nes. Hello, sister. Good morning. At yung si Lala Flores Oviedo na maganda. Ay, andyan na pala siya. Protocol. Ganun din si Maring Presi de la Cruz. Good morning. Diyan po sa may Pantalgibang. At syempre kay Brother Dave Hugo Ulanday, mautan niya kabusanan si kayo na Minditanan, Action Radio Pangasinan, stay safe always and more power, God bless. Nasa Bahrain ka pa ba, kuya? At ganun din kay Rolando Zabado, PPR is watching, good job. Chris Dodon, IPP MGen, sabi niya. Okay, Chito and Ana Kibral, good morning. At syempre sa iba pang mga members ng Rotary Club of Ordaneta, at hindi lang Rotary Club of Ordaneta, Rotary Club of Labrador, Rotary Club of Lingayen, Rotary Club of Binmali. Ay, may Binmali pala. May Rotary Club pala kami sa Binmali. Sorry po. Ayun. At syempre ang lahat ng Rotary Club ng Dagupan. Yan, Downtown, Rotary Club East, Central Pangasinan. Yan, they're watching. Nako, thank you so much. At maraming salamat po. Imbitado po kayo, maging guest po namin dito, no? Di ba? Yes. Press. Everybody's welcome. Yeah, ang Rotary Club of Ordaneta in action, may pwedeng mag-visit ang ibang mga Rotary clubs natin. You're very much welcome. Ano po. Okay, so sa mga ito na nga po, itong nagbigay na kayo, natapos na po yung pagbibigay ng tulong sa mga apektado ng kalamidad, sir, no, IPP. So, sa ano naman po, Press, ano pang, aside from that, napakagandang mental, dental, and medical bus. Parang na-imagine ko na siya. Ano pa ho yung ibang mga project natin na pwedeng suportahan ng ilang mga members and non-members ng Rotary? Magkakaroon tayo ng actually yung hand washing station. And then meron yung
project ng DepEd ngayon na sinasabi nila Adapt a School. So, Okay. yung isang member natin, isang member which is past president din, si Maestro Santiago. Oo. Ni-recommend niya na i-adapt natin yung Anonas Elementary School na kinabibilangan niya. Iyon, is project yan ng DepEd. So, kung ano yung pangangailangan ng pwede nating sponsoran or pwede tayong mag-project to support that school. Opo. Oo. Opo. So, meron din tayong project na yung tinatawag na yung sa maternal health and child care. Pupunta tayo sa mga local rural health units. Ang isang nagre-request sa atin is yung sa Kabuluan, yung rural health unit ng Kabuluan na magkakandak sila ng ng information dissemination ng mga pregnant women. Opo. So, yun ang supposed to be nung August yun, alam mo naman, bagyo, tapos marami yung baha, ulan-ulan. Oo, so, probably, adjust natin yan ng September. So, yun, ang mga naka-online natin na mga projects. Nanonood din sa atin ang SM Dagupan and SM Urdaneta. Ayan, under planning to have a clean-up drive. Pero pwede tayo sumali dyan. pero dito sa Dagupan. So tinatanong nila ako kahapon pa kung willing ang Urdaneta. Of course, 'di ba? Yes. Anywhere, anytime. Oo. Yan. Pwede tayong sumali. Oo. Sabi niya, pero Dagupan po ako, baka magselos yung Urdaneta SM. Pero pwede po ba? Sure. Nag-decide na ako kahapon, Tres. IPP, sorry. Pwede Nag-yes tayo. na ako sa kanila. Sinabi ko na please, i-address niyo po yung letter to the President. Oo. No? At saka naman kung matulungan natin ng SM Dagupan na kasama sila dun sa natin sa service project, pwede ring i-schedule yung SM sa Urdaneta. Pero sama-sama naman yata yan, lahat ng SM sa Pangasinan. Opo. So, ito, willing ako to help. Pero huwag mong babanggitin ang pangalan ko, ha, sister. Sure. Nako. Yan ang mga gusto namin. Mag-usap tayo kung paano. Sabi niya, yes, sir. Tama. Thank you, President. Unang-una, nandito ang aming news, si Tayo Lana. Ang ating PIO, right? Ang ating PIO. Ang isa pang gusto ko kung bakit yung continuity ng ating president. Kasi nung kami ay ng one-time, big-time collaboration effort sa aming mga sister clubs, ay in-invite namin ang 4 partner agencies. Ang PDEA, dahil galing din ako ng PDEA sa Assistant District Director General, Deputy Director General, galing din ako ng of course Air Force. Of course, in-invite din naman PNP at saka yung TESDA. Itong 4 na ito, makakatulong na ito doon sa mga areas of focus. Dahil sa economy, pag may naipasok yung PNP, saka yung Philippine Air Force, that is about yung sa economy. Yung TESDA, maraming mga vocational courses. So, hindi lang yung pati yung mga basic education, mga ganun. So, itong 4 na ito, is tuloy-tuloy pa rin yung pagkikipag-coordinate namin sa kanila. At ito yung 4 na malaking maitutulong sa mga, hindi lang sa Rotarian, but yung may mga, kung saan, gusto mag-aral sa TESDA, out of school youth, o mga iba. Ang daming mga aside from the provincial training centers na sa Urdaneta, sa Lingayen, marami pong TESDA accredited schools. Ako nung wala ako sa TESDA, hindi ko alam na may mga ganyan. Ang laking and that's for free, right? Yes. Sir. Opo. Mayroon pa silang allowance. During my time as regional director ng TESDA Region 3, I think per day is 160. Right, oo. That was 2012. 2020. And after graduation, may mga ibibigay pa sa kanilang pangkabuhayan package o mga toolkits. Depende ko ano yung scholarship program. Yung mga tinatawag toolkits, mga pinamibigay, mga ganun. So siguro, kanina nag-shout out ako doon sa gusto pang tumulong sa Disaster Response Committee ng Rotary District 3790 at through
our Chair Crispin Lagdado, sa aming President sa RCU, at ito naman yung sa mga gustong magtanong tungkol sa PNP, Philippine Air Force, TESDA at sa PDEA. So, yun lang po. Dinagdag ko lang po yun. Maraming salamat. Yeah. With your indulgence, batiin ko lang din ang iba pang mga viewers natin. Yan, si Engineer Rose Montemayor Pasyon at Rose, good morning. Kiniman ng Vivian Olarte, Tala Union, ay Bagabigatyo. At syempre yung mga viewers natin from Bahrain. Marami daw silang nanonood sa atin ngayon. Thank you. Nako, maraming salamat po. At syempre sa Korea ay maulan din sa Korea. Kaya ang aming mga pananim ay mabulaslas, mabulaslas yung mga pananim nila. Okay, at sa lahat po ng mga viewers natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Engineer, meron ba tayong hanap buhay? Oh, with your indulgence, sir. Sige, magbabalik po tayo. Maghanap buhay muna tayo. Yes, magbabalik po tayo sa ating RCU, Rotary Club of Ordinata in Action, pagkatan lamang po ng ilang mahalagang paalala. Mga issue ng bayan, Hotline! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. DWCM Action Radio Time, we got 14 minutes, makaran po ang alas 9 ng umaga. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kauba'y sigurado, kauba'y protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo ba? Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo.
See posters and our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Wax. Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas, so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, it's coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo ba? Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift packs pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo pa! Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters and our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Nay, mano po? Papasok na po ko sa school. Sige anak, kaawaan ka ng Diyos. Mag-iingat ka. Opo. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, magalang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion.
dishwashing. Easy hugot. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Okay, balik po tayo mga kaaksyon sa ating palatuntunan, mga isyu ng Bayan Special Edition, Rotary Club of Urdaneta in Action. At syempre lahat po ng mga Rotary Clubs ay welcome po kayo dito sa ating segment na ito sa ating araw every last Tuesday of the month. Of course, kasama pa rin natin dito ang ating immediate past president, ang ating president, ang ating muse, ang ating PIO. Syempre, pag muse, dalawa kami niyan. Muses. Eh, mas lamang ako ang may mic na malaki, siya wala pa siyang mic. Anyway, sa mga karagdagan pagbalita, bago po natin ibalik ang ating mga kasama ngayon. Actually, hindi na sila guest. Sila po ay part ng program. Sila na po yung magiging anchor sa mga susunod na pagkakataon. Ito po muna ang ating mga balita dahil nakatanggap ng malawak na suporta ang panukala ng Senator Francis Cheese Escudero na itakda sa 5 taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at sanggunian kabataan. Wow naman yan ha. Upang matiyak ang mas matatag na pamamahala sa antas ng komunidad. Ito ay sa ginanap na pampublikong pagdinig ng Senate Subcommittee on Local Government noong nakarang araw. Pinangunahan ni Senator Cheese Escudero ang pagdinig kung saan ipinahayag ng Liga ng mga Barangay, National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV at National Youth Commission NYC ang kanilang buong suporta sa panukalang naglalayong gawing permanente ang 5 taong termino at wakasan ang sunod-sunod na pagpapaliban ng halalan sa barangay at SK. So natural na epekto nito ayon sa kanya ay ang pagpapaliban ng nalalapit na halalan, ngunit ang layunin ng panukalang ito ay ang pagtatakda ng termino hindi lang basta pagpapaliban. Binigyan din ni Senator Escudero na ang pamahalaang barangay bilang pinakaunang hanay ng serbisyo publiko ay nangangailangan ng mas mahabang termino upang maisakatuparan ng tuloy-tuloy ang mga programa sa kaunlaran ng komunidad, pagtugon sa kalamidad at pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan nang hindi naantala ang mga halalan o ng mga halalan. At sinabi naman ni Konsehal Jose Maria Vigues na kinatawan ng Liga ng mga Barangay na buong galang nilang pinapahayag ang kanilang pagsuporta sa pinagsamang panukala na nagtatakda ng 5 taong termino para sa mga halal na opisyal ng barangay at sanggunian kabataan at naglalatag ng tiyak na schedule ng halalan na nanaayon dito. So, mga pangkunukaling probisyon ng Senate Bill 2387, inuulit ng panukalang umiiral na patakaran sa limitasyon ng termino ang mga opisyal ng barangay ay maaaring maglingkod, pero eto nga, ang panukala ng Senator Cheese Escudero, gawin pong i-extend po ang ang pamamahala ng ating mga barangay officials at ng mga SK officials. Sarap naman yan. Sana all. So ayan po, tingnan natin kung anong mangyayari po sa panukalang batas na yan at kung ang barangay at SK elections ba sa November 2 ay magtutuloy or may extend na naman siya, mapopostpone. Pero as of this moment, tuloy po yan kasi wala pa naman pong executive order, wala pa pong batas na nagsasabing hindi po muna matutuloy ang SK and barangay elections comes November 2. So tignan po ninyo kung naaayon pa ba ang inyong mga barangay officials, ang mga SK ninyo, ay kabataan pa ba sila o katandaan na. Titignan po natin yan. Importante po mga bagay na yan kasi sila yung kabahay natin. Sila po yung nandyan sa barangay natin na nilalapitan natin kaagad-agad. Kaya kailangan palagi silang nandyan, visible. O diba? Visibility at yung magandang relasyon sa community.
Okay, so balik po tayo sa ating programa, no? Sorry Action Lab, nakuha na namin ang oras ng susunod na palatuntunan, ang kababaihan in action. Anyway, lahat naman ang pinag-uusapan natin dito concern ang kababaihan, di ba, Pres? Yes, Di ba, IPT? oo. Yan. Kasama sila sa ating areas of focus, yung Of maternal course. health and healthcare. Oo, sabi nung isang pilosopo dito, sabi ni Kung may Pres, tanong sila, pwede. yung buntis na babae, paano po yung mga buntis na lalaki? Pero na naman nun. Ganon, no? Plugging muna tayo ng Oo. isang blessed Oo. book. Actually, Action Bioli, ito yung isang advocacy natin, yung book ni Reverend Father Dan Philip B. Soriano. Sinusuportahan ng Rotary Club of Urdaneta to kasi isang advocacy natin, nasa area of focus natin yung conflict, peace building and conflict resolution. So, bakit namin sinusuportahan to? Kasi when you pray, syempre makakaiwas tayo sa conflict. Lalo na ng yung mga iniisip natin, mga emotions natin. But si Father Dan Philip gumawa siya ng libro. Bakit? Kasi yung proceeds itong libro na ito, ibinibigay niya doon sa mga PDLs, yung persons deprived of liberty sa Urdaneta, sa BGMP. So, meron siyang adopted community doon. Ang kwento niya sa amin is kumbaga naluluha pa nga yung mga BMLs kasi nabibisita sila ng isang pare. So, siyempre sabi ni Father Dan yung sa true experience niya na some of those people naman hindi naman nila kagustuhan talagang maggumawa ng crime and eventually end up in jail, di ba? So, meron through him pagka nakakausap niya and then nagdo-donate din siya doon, suportahan niya yung mga inmates. So, nagkakaroon sila ng bagong pag-asa, yung mga BML. So, malaking tulong ito. So, all those proceeds, kung may mga gustong bumili nito, kasi it's all about praying to Jesus, to pray like Jesus with Mary. So, ito lahat may mga Bible verses na tinuro talaga ni Christ. Yun ang nilimbag niya dito sa libro na to. So it's a labor of love and all of the proceeds nitong book na to is going to the BMLs of BGMP Urdaneta sa Urdaneta BGMP. So kung pwede pwedeng mag-iwan kami dito yung gustong bumili. So kay Action Bioli na and through the Action Radio program to Action Radio Pangasinan. So marami to sa pinanggalingan kaya kung sinong gustong mag-order, it's only 350. So all of yung proceeds pupunta sa sa advocacy ni Father Dan. Tiga saan po si Soriano. Father Soriano kasi parang sounds Pangasinense, taga Pusurubio yung mother. Okay. Taga Pusurubio po sila. Oo, tiga Pusurubio. So, naka-home base naman siya. So, matutulungan natin ang community. So, ito ang advocacy ng Rotary Club of Urdaneta. One part of our program, yung peace building and conflict resolution na leave it all to Christ. Yan. So, thank you. Iiwan na namin dito para kung sino yung maggusto. Exactly. This is a prayer book. It's a guide. So, iba-iba po yung makikita dito about healing prayer. We have the verses, which my favorite, yung mga Psalms. Kasi, yung Psalms kasi merong, yun yung mantra verses ko siya in my life. So, hindi nyo man ako makitang nagpipray, kasi mag-isa ako nagpipray. Oo, hindi naman pwedeng halika kayo at magdadasal ako. Just to show. Yung yung leave it all, yung lahat ng challenges. Exactly. I-pray mo na lang. And prayer talaga moves mountain. Right. Kasi the last time, I moved mountain through prayers. At saka lahat ng bagay na hindi natin control ni God yan. Yes, exactly. So, ayan po. Purchase po tayo. Yes, yung mga friends ko dyan, To pray like Jesus with Mary. Pwede rin pong padala ni Action Bioli sa abroad to. Yes. Korea, Tama. Oo. Korea, Japan, New York. Oo. O, sige na. Sold na ha, ilan? Hindi pa ako nag-good morning Good morning. Good morning, Miss PIO. Dadalhin namin ni IPPJs dito. Ayan. Yes. Opo. Marami po to. Kasi yung proceed niya, IPO, maganda. Lala. Right.
Okay, so going back, balik po tayo, no? Again, sorry po sa ating mga panood ng Kababaihan in Action. Ito po tayo, mga kababaihan at kalalakihan ng RCU. Yan, so yung balikan ko yung tanong nila kay IPP, no? Si Sir Mjen. Yung ano yung magandang legacy na gusto mong iwan sa community at gustong ipagpatuloy ng ating present administration. Thank you for that sa nagtanong na yun. Actually, marami kaming tiyatawag na First Things Initiative, no? Ang unang-una dyan na ginawa namin nung time ni past President Ness ay para mabigyan siya ng honor is yung pagkandak namin ng formal turnover and induction ceremony. Nag-umpisa yun kasi halos lahat sa is induction ceremony and turnover. Sa amin kasi yung sa military na where I came from, very yung turnover, that is one of the finest traditions. So dinala namin yon nung time ni President Agnes, at I'm sure you were there nung nasaksihan mo yung ako naman yung kasi nakikita natin dito yung formal turnover, parang yan yung moment of glory ng outgoing kasi yung induction, yun naman yung moment of glory ng incoming. So yun yung tradition na hopefully second year na sa term ni President Dodo ay maano yun. And second, yung coffee table book, that was the only coffee table book na nakita ko sa Rotary. Yung tawag doon a book that has reached the world. Kasi lahat ng mga sponsors doon, karamihan doon ay galing sa outside of the abroad, so Philippine Shores. So yung signal na ano niya doon is nalaman hindi lang yung RCU but yung Rotary in And then yung third siguro, galing ako ng Air Force, ang core values ng Air Force nung time namin is INSTEP. INSTEP is integrity, service, teamwork, excellence, and professionalism. When I asked the Air Force, kasi kaklase ko yung commanding general noon, sabi niya, Mista, pwede mong gamitin yung core values na yun, pero palitan mo ng pangalan. So yun yung dumating yung step N. Yung step N is service, teamwork, excellence, professional, at saka integrity. Which is very appropriate kasi ang Rotary is action word. Sir, step N, if you look that in the ang ibig yan, willing to help. So very appropriate yung step in core values na ginamit natin. And of course, yung value ng convergence of efforts. Doon namin ginamit yung yung collaboration effort namin sa aming mga sister clubs at saka sa other participating Rotary Club kasi nagkanda kami ng strategic planning seminar para taguin namin yung one-time, big-time collaboration effort. And I'm sure and I'm glad that itutuloy ng ating President ang activity na yon. And of course, siguro yung honoring our past President. You have been in our office, that member ka na, yung President's Wall. I think to a certain extent, because of that, may mga balik past presidents na nasa RCU ngayon. Because of that, nung nakita nila yung picture nila, may mga inactive, naging active. So hopefully, sana yung iba pa na makabisita doon sa PP Rocky's Place, the home of the Rotarians ng RCU, pag nakita nila yung mga pictures nila doon, because that is part of, they are the wings beneath our wings. Sila kasi yung mga as part of my respect to them, kung ano yung mga best practices din nila nung time nila, talagang tinatanong ko po yun. Tsaka nakaka-high ng moral, no? Yes, kasi pag nakita na, last time si Pipi po, first time niya pumunta doon, nagpakuha agad siya ng picture niya doon. Tinuro niya yung picture niya. At marami pa po, siguro, hindi ko na isa-isahin, but kung gusto nila, pwede nila akong tawagan. At along that line, although hindi tayo naghahabol ng ginagawa natin, hindi tayo naghahabol ng award, but I'm glad that RCU was also declared as a most outstanding club. Yes. Actually, other than that, naka-receive tayo ng 54 na individual sa club awards during the year-end review doon sa Royce Hotel in Clark. So gusto ko lang magpasalamat sa aming
immediate past District Governor Dan Torres kasi siya yung nagbibigay lahat din ng guidance para sa aming Unite for Good President at tama-tama at sinalo rin ang ating Create Lasting Impact President President Dodo yung mga ganon. Maraming salamat. Yung mga marami pa pong mga legacies na pili nila kung tawagan o kaya Thank you. Over a cup of coffee. Ganon. Yes. Yes. Yan. So, congratulations. Visible naman nakikita naman, no? Yung mga projects and accomplishments ng ating immediate past presidents. Kung ako, magdadagdag ako. Yes, Pres. Violi. Kung pagbubutuhan, kung ano yung mga legacy na binanggit niya, ang number 1 ko doon yung President's Wall. Oh, yeah, right. President's Wall. Kasi kumbaga kahit na anong nangyari nung year kasi ang panunungkulan ng presidente kagayang sinabi ko kanina, isang taon lang yan Tapos pag matagal mo na hindi na-recall, importante 'yun. Correct. Sabi ko nakaka-boost ng moral. Nakaka-boost ng moral and then sana maka-encourage din ng mga motivate na lahat ng Rotarians magpresidente. Kasi eventually yan ang path from Rotarian, serve, and then give your leadership commitment to serve. Kasi ang sustainability ng club is yung nagli-lead. Correct. Nagli-lead yan. Yung commitment. And yung pangalawa, yung itutuloy natin na yung TESDA. Kasi nakita ko yung impact nun. Kung ang natin ngayon, team natin is create lasting impact. Ang Rotary as a group and as a district, pag tinulungan natin yung TESDA na i-disseminate, kasi ngayon, di ba, may sabi nila, skills mismatch in the job. Kung tulungan kaya natin ang TESDA na inform lang kung ano yung nandyan na online program, free yan Tama. Free yan. So, ang impact niyan is, job, yung skills to job na kaagad. Right. Malaking bagay, livelihood. Ang TESDA, medyo kailangan niya talaga ng tulong to let the people, ano yung mga programa dyan na skills type. At para malaman nila na wala silang malaking gagastusin. Wala silang gagastusin pagdating dyan. Malaking bagay talaga yan. Yung sa TESDA, no? At saka ang laki ng tulong ng mga ibang Rotary Club na sisterhood namin. So, ibig sabihin, sila mismo, kahit na hindi sila pumunta ng Ordaneta, within their community lang, i-inform nila, and then kasama na sila sa program, and then ang daming mga Rotary clubs yan. So just an info giving, it will make a big difference to those people na kailangan ng skills. Tama yun. So, yes sir, if you may. Actually, that is the multiplier effect. Yung collaboration, kasi once na yun, it multiplies, kaya tawag na multiplier effect yung collaboration efforts. Lalo na ngayon at napapakinggan na nila sa Action Radio ang mga ganyang activities ng Rotary Club of Ordaneta, lahat ng clubs ng Ordaneta. So, Press, baka meron kayong nais na ipaalala, mga activities po ninyo, yung mga workshop, seminar, and whatever na nais po ninyong ipaalala sa ating. Magkakaroon tayo ng yung sa mga club, shout out sa lahat ng mga Rotary Clubs of members of the Rotary Club of Ordaneta na there will be an upcoming Vibrant Clubs seminar on September 4 and 5. So we encourage you to join, and sa mga hindi pa nagro-Rotarians, pag kayo ay malapit din sa Ordaneta, you can visit us. And itong upcoming meeting this Thursday, we have invited guests to talk about how the youth leaders how to develop youth leaders in universities. Okay, that's good, no? Natin dyan is si Director Sani Soriano from the University of Ordaneta City University, UCU. Natataon yan kasi ang mga kabataan ngayon, no? Sorry, hindi naman lahat, pero kailangan ng talagang guidance, no? I-expand natin yung paano mag-develop ng leaders, youth leaders sa kanilang university. So magandang topic. So I invite you, yung mga kung may kakilala kayo sa Ordaneta, pwede kayo mag-sit in
sa meeting ng Right. Rotary Club Ordaneta. Apo, special shout out syempre sa mga nanonood sa atin, si Beth, Maribeth Asanias, si Ines, si Pipi Julie, ang ating masipag na treasurer, at si Pipi Arky, Sabado, nanonood po sila sa atin, at si Doc May, Dr. Mia, yan, magandang umaga po. Ayan, nakita na nasa radyo, sabi niya. Ganun po. Kasi taga Pinmali din sila eh. Yung family nila comes from Pinmali. Opo. So, ayan. At sa lahat po ng mga, of course, si beautiful Audrey. Hello, sister. Good morning. Yan, pa-shout out daw sa mga nakinunood. Siyempre, ito ay programa po ng RCE Ordaneta. So, anything more, sir? Well, katulad sabi ko kanina, I am wearing two hats. Nabanggit na yung on the part of RCU, but as Deputy Chair ng Disaster Response Committee, nasabi ko na rin po sa aming District Governor Ronald D, sa aming Chairperson na Grace Pinlagdato, na dapat yung disaster, hindi lang yung reactive. Ibig sabihin, even before yung kung may mga calamity, saka tayo kumikilos. Dapat mayroon din tayo parang preemptive. Yes. Yeah, katulad to, yung, siguro magpaplano kami. Ano yung mga dapat gagawin ng kung nagkaroon ng lindol? Palagi natin narinig yung duck cover and hold. Dapat alam niya, ginagawa yan. So siguro, kasama ito sa mga drills na ipapaano natin, yung pagdating sa sunog, ano yung mga, ito yung mga first aid. Correct. Yung mga M2M, pag may nalunod. So siguro ito yung mga way forward ng Disaster Response Committee. But of course, on the part of RCU, katulad sabi ko sa ating presidente, pag wala siyang makasama sa mga induction, sa mga ibang activity, I am always here You're for always him. available. That is my support. That is my role, not only as immediate past president, but siguro as his executive secretary din. Right. So yun lang po. Again, open po ang Rotary Disaster Response Committee sa inyong mga support, kasi alam mo natin na itong months of July, August, and September, sabihin natin na disaster resilience months. Right. Opo. So, nandito po kami para hindi lang po Rotarians, but non-Rotarians can also extend their assistance. So, siguro, you can only, pwede kayo mag-connect muna sa RCU kung doon yung may contact kayo. And from there, we will also connect you to our District 3790 o sa aming chairperson, si Grace Pinlagdato. Thank you, Rotarian Action Bureau, for this opportunity. Thank you, IPP. Maraming salamat po. Meron pahabol dito si Mami Julie na nasa US. Sabi niya, I could always help even without joining Rotarian. Yan, Rotary, sabi niya. Of course, Mami. Love you. Thank you for that. Yung ating PIO, anything more? Baka meron kang nais na ipa-shoutout. Oh yeah, shout out sa ating Reverend Father CJ sa Most Holy Rosary Church of sa Kalmay. Ay, hello, Father. So, with your indulgence, Press, meron kasing project ang church, the parish church na Zumba for a Cause, kasama pala si Action Violi doon. So, binibit-bit ko parati ang Rotary na may project dito sa Kwan. October 10 po Nung siya. nakarang nagsumba kami, nag-Rotary din kami. Ako yung committee chair. Kaya kwan po. So, when you purchase a t-shirt, $250, parang iyon na yung registration po natin. October 10, no? Opo. So, Anong ayun araw? plan. Okay. Opo. Approve in principle. Yeah, Yes. kasi kundi nga, yung proceed noon isa yung sa church project. So, hindi ko naman, wala akong project naman na hindi siya kaaya-aya. Okay, so, sa mga namamotivate na mag-member ng Rotary, kahit hindi po sa Rotary Club, pero syempre Na dapat Ordaneta, i-priority kahit yung saang Rotary. club namin, ha? Kasi yung may mga puso, parang kami doon, kaya kami pumasok sa Rotary is because bata pa kami, sumiserbisyo na po kami. So, ito po yung magandang platform na or avenue na puntahan po natin. Kasi aside from mabubush yung moral natin,
matatouch pa natin yung other people na gawin din po yung ating ginagawa in the People's future. lives, Yes. Okay. Yung sinasabi nilang pang mayaman lang naman ng Rotary, Yeah. there's always a way. So mayaman tayo. There's always a way, di ba, Oo, Pres? yeah. No? Yeah. Yes, Yan. Pres? Pres Dodo? Yes, thank you very much Action Bioli, kasi ito talaga napakahalaga itong segment na to for the club. Actually, we already considered Action Radio Pangasinan as our partner of service sa ating advocacy sa Rotary Club of Urdaneta. This is the home of RCU. Oh, this is the home of RCU. We're very much Broadcast home. fortunate. Opo. Thank you very much to Action Bioli and the Action Radio Pangasinan. Opo. Kasi It's through an this, honor. disseminate natin yung information eh. Information is very important kasi ano yan, the more na maraming nakakaalam, probably the more will join our activities. Yan, Right, opo. matulong. Thank you very much. Maraming salamat po. At huwag kayong mag-alala, last Tuesday ulit. Or kung meron po kaming mahalagang mga projects, ang RCU, malalaman nyo po kaagad dito sa Action Radio. And then, yung mga activities, ay live din nyo pong mapapanood, mapapakinggan dito po sa RCU. Again, kung bakit ako nasa RCU Urdaneta, Rotary Club of Urdaneta, hindi ko rin alam. Pero siguro may reason, Yeah. 'di ba? Serbisyo. Oo, yung serbisyo. Although I am from Yung puso mo Urdaneta. nasa RCU. Yes, I am from Urdaneta. Mga Urdaneta. kamag-anak ko ay Puso nasa Malvis. Urdaneta. Ayan po. Pero sa dami sabi kasi nung nagtatanong, bakit adadjay ka? Nandito ka naman sa Dagupan. Hindi ko rin po alam. Pero siguro may reason, no, kung bakit nandun ako sa Rotary Club of Urdaneta. At again, passion, dahil naman in the name of public service, andan yan ako since 17 years old, 18 years old ako, nasa public service na po. So tuloy-tuloy po tayo sa Rotary Club of Urdaneta. And again, every last Tuesday of the month, Rotary Club of Urdaneta in action. O, di ba? So tayo po yung magpapaalam na. Maraming salamat aking Thank mga you. co-anchors actually. Mga co-anchors na yan, mga yan. Yan. Sa susunod, ikaw na MJ ang nandito, ha? Tapos, yes. Shout out kay Governor Ronald D. Ronald D. Ang Yes. ating very, very active. Pero mo lahat, tinikutan niya na yung Yun na nga eh, oo. Wala siyang na-miss. Siguro sa susunod, mapapakinggan nyo na rin ng live siya dito sa Action invited Radio. natin siya minsan. Oo, para- nagkaroon lang ng konting before na dapat ni-live siya. Pero sa susunod, kasama na rin po siya sa Rotary Club of Urdaneta in action with Governor D. Ganon yon. So, maraming salamat po again sa lahat po ng mga viewers natin all over the world. Ayan, si Nora dyan sa Korea, si Marivet from Japan, at syempre si Marivic. Marivic from New York. At syempre si Mami Julie from Illinois. At syempre si aking sister Josephine Garimbao from Michigan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre yung Philippine British Insurance Company, Dagupan. At yung mga nandyan po sa Situ, Germany. Bunuan Pinlock. May Situ Germany dyan. Hello po, magandang umaga po sa inyo. Sa Japan din. At syempre yung mga viewers at listeners natin dito sa may Galvan, no? Ayan po, mag-iingat po tayo. Kung gusto po nyo ng doxycycline, meron po kami dito sa Action Radio. Gets na po kayo, yung mga laging nabababad yung kanilang paa. Yan, meron po kami dito. Again, libre po yan. Pagmamahal po ng DWCM Action Radio Pangasinan. Syempre ng Rotary Club of Urdaneta. Libre po. Akyat na kayo dito. Kumuha ng doxycycline para makaiwas po sa leptospirosis. Yan. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po sa mga viewers and listeners ng Kababaihan in Action. Kasama na po kayo dito. Muli po ang ating palatuntunang mga issue ng bayan, special edition, Rotary Club of Urdaneta in Action. Thank you so much. Sa ating technical department, si Engineer John Kenneth Villanueva. Ako pong yung kaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Huwag po natin kalilimutan laging magdasal and keep smiling everyone. Sa Action Radio, na sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Action Radio.